Muling inilipat sa Galvan Street ang ilang ambulant vendors sa Malimgas Public Market sa Dagupan City. Ipinatutupad din ang color coding. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King! CJ, muling inilipat ang ilang ambulant vendors sa kahabaan ng Galvan Street dito sa Dagupan City. Ito yung upang bigyang daan ang sinasagawang pagsasaayos o rehabilitasyon sa Jovellanos Street. Abala kaninang umaga ang mga kawani ng Dagupan City Market Marshal. Isinasaayos nila ang mga pwesto ng mga ambulant vendor na muling inilipat sa Galvan Street. Parte raw ito ng isasagawang rehabilitasyon sa Jovellanos Street. Magkakaroon kasi ng upgrading tong Jovellanos Street natin. So ang problema po natin kung saan po natin ilalagak ang mga ambulant vendors natin. So pansamantala, itong Galvan Street ang paglalatagan nila. Pero dahil sa dami ng mga ambulant vendor, magpapatupad na ng color coding simula bukas, kung saan lahat ng kariton na may kulay asul, tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes lamang maaaring pumesto sa lugar. Tuwing Martes, Huwebes at Sabado naman magbubukas ang lahat ng may kulay orange na kariton. Wala naman umanong ipatutupad na color coding pagsapit na linggo. Okay lang naman po kasi kapag bumaha din lang po, kami lang po yung mahihirapan. Kumbaga tiyaga-tiyaga lang po ngayon kasi pag naayos din lang po yun, magiging okay din naman po yung pwesto. CJ, ayon sa lokal na pamahalaan ay sinisimulan na rin nila ang Phase 3 ng Galvan Street. Ito yung unang rehabilitasyon na isinasagawa nga dito sa Dagupan City Public Market. Sisimulan na rin ang rehabilitasyon sa Malimgas Public Market. By phase din ang isasagawang pagsasaayos dito nang sa ganun nga ay mas makatulong doon sa mga negosyante na nandoon nga sa Malimgas Public Market. CJ. King, paano nababantayan ang health and safety protocols ng mga negosyante dyan, pati yung mga mamimili dyan sa Galvan Street? CJ, siniguro naman ng Market Marshal na may papatupad pa rin ng maayos yung health and safety protocols tulad nga ng pagsusot ng face mask at face shield. Kanina, nung nag-ikot tayo dito sa Galvan Street, isa sa mga pininpoint nga ng Market Marshal doon sa mga pwesto ay yung pagkakaroon ng distansya sa bawat stall o doon sa bawat kariton. Nang sa ganun daw ay mabigyan ng pagkakataon itong mga mamimili na makadaan pa rin doon sa lugar at makaiwas nga dito sa banta ng COVID-19. CJ. Maraming salamat, King Guevara!